Mga kaibigan, mga kapwa ko biker, isa na naman pong public bike repair station ang matatagpuan natin dito sa ng Miriam College. So ito po, kung atin pong mapapansin, ayan, kompleto po siya. Ito po yung mga ayan po mga kaibigan. At nandito rin po yung yung air pump. So, kung kailangan nyo po ng malakas na hangin, hindi kaya ng ayan, gumagana po yung gumagana po siya. At saka kung mapapansin nyo po, kompleto rin yung tools dito. So, kung kayo po ay mapapadaan sa katipunan at kayo ay masisiraan, nandito po mga kaibigan, sa tapat ng Miriam College. Ayan po, sa ilalim po ng tulay. So, the courtesy by Congressman Alan Reyes. Dito sa Anuna, ang bike repair station na minsan ko lang napanood sa balita at kinumpirma ko mga kaibigan na nadaanan ko nga. At eto po mga kaibigan, mayroon siyang mga tools dito at sa tingin ko naman makakatulong ito dahil kompleto naman siya merong vice grip, merong katala, screwdriver, at ang mahalaga dito mga kaibigan yung yung pump,